Inatasan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio NARTATEZ Jr. noong Martes ang lahat ng police units sa ilalim ng Police Regional Office sa Negros Island Region na tulungan ang mga local government units sa pagpapatupad ng 4-kilometer permanent danger zone sa paligid ng Kanlaon Volcano kasunod ng pagbuga ng abo nito kamakailan. Sa isang pahayag, idiniin ng hepe ang pangangailangan ng mataas na alerto at kahandaan ng lahat ng police units sa rehiyon habang itinaas ng FIVOX ang Alert Level 2 status sa bulkan. Nagpakilos din ang Negros Occidental Police Provincial Office ng 70 tauhan habang ang Negros Oriental Police Provincial Office sa Kanlaon City ay nagpakalat ng 45 tauhan kasunod ng mga naiulat na insidente ng ashfall. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko ug kalingawan sa Negros. K5 News FM. K5 News FM.